Yay, what's up? May napapansin kita rin sa may ano, sa tuyang brooding. Ay, yun oh. Napansin ako digdi. Unexpected kita demo ko ma-vlog mo niyan. Yan oh. Ayan. May ari korong. Siriba na ka. 45 days. Ibig sabihin, ayan, naghimsa na. The way. Diba? Sunod ka na step. Sunod ka na step is anong taling brooding box. I-prepare ta na ini para mailipat na ito digdi. Let's go. May nawe intro muna. Let's go. Malangis lang ang tila niyan. Hey, bago ta ibalyo ito naman sa brooding box, yan. So dati tang pigibo naman sa 45 days. Mabal mo na tang chick buster. Tangay, diretso paglipat ta, diretso ta na tawon ng patuka. Ituntuntan ito naman halong tayo ito naman sa ano. Tagahan na may ano, marot magkaurulog. Let's go. Pangkuran, kikusel. Pangkuran no? Arin. Yan, 55. Yan. Thunderbird. Chick booster. Online. Online live. Bagong himsa. Separar mo na, dahil na. Iyo yali ko na. Ngayong makukudan to no. You. At yan na nga. Nakabakal na kita kaya no. Chick booster. Pare sa ikang bahog ni Marvin naman sa Thunderbird. Kaya. Ayun, ready tayo na yung ano. Brooding box. Yan. Yung sa waliunta na yun dyan na suwo. Kada yung vlog. Basta. Pakita rin yung brooding box. Tangang mabagyota na sa mga bagong himsang. Half rare, half naked. Let's go. Hours later. Yan, tapos ko na. Yan dagang kuguray di bala, linang naman kuguray ta lusot diyan ng suwo. Ayan o, simputo na na. Yan din o kaagi. Yung salag. Sibog. Yan o. O yan na. Diyan ko sinda ilalaog. Yan na ganong kikarton digdita nga ning malagos o. Rice hull or argasang ipa. Kamukain lawan pagka-ice tigdi. Masiwo. Tapos mainit iyan. Mas kada na ilawan da pag igwang ano. Pag igwang rice hull. Mainit iyan sa lawas ninda kaya okay lang. Mas kada yung kuryente. Yung ilaw. Tipid. Yan ituntunta na. Kaunta na duman sa mga siwo. Baralyo ta na digdi. Yan sana siya dyan oh. Let's go! Yo! Banggiyan. Nagtakakahalat kang ano. Mahimsa gabos. Hindi kahit kung mahimsa ito gabos. May saro pang ano. May saro pang bunay na day pa nagimsa. Pero may crack na siya. Siguro kumaluwas na ito. Eh abo ko man piriton pag ano. Pag paimsa. Mas magayon sa natural way na mahimsa sila. Pero ilungon tamang giraray. O yan o.
O yan, sinabakal kong solar lights. Paliwanag digdi sa pangka. Bigba ko mo, nabigpatabang sa ibo. Ilong to sa ano. Let's go. Ay, wala sa ilaw. Wala sa flashlight ko. Where are you? Flashlight. Ayan. Flashlightan ta. Ganda ko pera na. Ayan o. Lasad ta sina. Ilang ta. Ayan. Saro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam. May saro pa o yan na bunay. Siyam na. 10 masanaan. Pero sarong bunay. Ayan o. O yan, may crack na siya o. Mayroon sa ini para naipangon niyang kaya mag-loss kan siwo. Siguro ko yun so late na so pinakalas na binunay. Kaya ayan, may batak na siya dito. Iwanagon niya niya, may batak na. Ibalik ta na. Minsan na. Pwedeng sa agatanan siya itonton. Kaya rak man kang siwo na pirit sa ano. Ang ano hanin. Ayan. Diba? Lahat na ano. Gabos mayim sa asuan to. Sa agatanan ilipat digi sa inibo ko. Yan. Nilagyan mo ng karton. Tayo dyan ko ilagpag hawasan ko. So, bunay. So, mga ano naman. Kinuha ko. Ibugta ko sa karton. Saka ko ilagdig sa may. Okay. Yan. Dyan ko ginibo. So, brooding house. Sa aga. Oh, minus 445. Balikan takas na tutod. Sa aga. Ilong ta saga iton saga tanay iton tao nya nagkakay po ba nagilom ba sina o don pag disturbo so pili ko tayo pa sa una tabang kung maisa magayon so normal isaga ta nagre-reparoon ang continuation kayo sa aga na. Let's go. Meanwhile, yo, good morning. Nagtangan niya ang oras is yan. Nagpupupus back. Ayan, 441 ang madaling araw. Hindi mo ito siya ano kung naghimsa no? Mahali ako tegole ko na mahiling sa ano sa pagtunton kaya lutang naghimsa na tayo na ta ilog tayo siya sa brooding box. Let's go. Ay magparahidiro 45. Hindi ako nag-imsa nag-abusta. Iba dito na yung sana. Urong niyong pa ako. Imsa na. Ipa. Bening. Ay, panag-imsa. Nagbatak naman. Maluwas na ini. Hindi pa nagana. Pero naglaga naman so batak niya. Tutok-tok. Ganito sana mga lagod. Pabayaan tanakan magtunton so. Siyagom. Goodbye. Bulati go. Yan. Ito. Ay pahimsa. Dito ilalag. Ito wala flashlight. Hindi talalag. Ay, panahimsa. Ay. Ay, panaghimsa. Bakit ka? Ay, ito pa pala nito matuntun. Balik na sa station. Kayo po, ano doon magbalik back to trabaho na naman. Saga po ta, pero much better na advance kita magduman ta nga hindi kita maging mag-cramming.
Anyway, see you on Saturday. Sa Saturday mo magilingan. Ibig sabihin kung Saturday na kita makauli, anong Merkulis, after 3 days, 3 days old na ito. O 4 days old na. Bawat ng sarap na walat. Kaya pabidyoon ko na lang kay Agum kung game sa akin yan. Video niya, ano. Tapos isinis ko, ma-edit ko. Mas kiyano ko sa rayo. Anyway, Boss B, signing off. Let's go!